Kamusta kayo mga bata? Narito na naman tayo sa panibago nating aralin. Ako nga pala ang inyong guro na si Ginang, Ginang Richelle V. Carlos, ang inyong guro sa MAPE. Para sa ating layunin ngayong araw na ito, pagkatapos ng mga kasanayan sa module na ito, inaasahang makagagawa ng mga pattern gamit ang iba't ibang hugis at kulay sa paglika ng sining. Subukin muna natin. Isulat sapat lang ang tama kung ang pahayag ay totoo at mali kung hindi unang bilang ang mga magkakasunod na hugis bilog ay naglilika ng pattern number 2 nakalilikha ng pattern ang mga kulay na dilaw at asul kung ang mga ito ay pasalit-salit na gagamitin Number 3. Ang larawan ay nagpapakita ng pattern ng hugis at kulay. Number 4. Ang isang kulay ay sapat na upang makalika ng pattern. Number 5. Ang pattern ay disenyo na inuulit o pasalit-salit ng may sinusundang ayos. Masasagot natin ang mga katanungan ito mamaya pagkatapos ng ating aralin. Pag-aralan natin. Tingnan at suriin mabuti ang dalawang larawang ito. Anong mga disenyo ang ginamit sa bawat larawan? Tama ka! Sa unang larawan, gumamit ito ng disenyo at hugis bituin. Ano ang kulay nito? Kulay asul. Sa ikalawang larawan, gumawit tayo ng hugis puso na may dalawang pana. Ang kulay nito ay kulay pula. Ang mga larawan ay may iisang disenyo o pattern na ginamit ng paulit-ulit. Sunod naman, pag-aralan natin tingnan mabuti ang dalawang larawang ito. Anong masasabi mo sa unang larawan? Tama ka. Gumamit tayo ng dalawang hugis. Ito ay ang hugis pituin at hugis bilog. Magkakaiba din ang kulay nito. Pink, green, at white. Sa ikalawang larawan naman, ay mayroon din tayong dalawang disenyo. May diamond at parisukat. Meron din tayong iba't ibang kulay. May light blue, kahel, maroon, pula. Ang mga larawan ay may dalawa o higit pang disenyo o pattern na ginamit ng pasalit-salit. Ang mga disenyo ito na mayroong paulit-ulit at sunod-sunod at pasalit-salit ay mga halimbawa ng disenyong may ritmo. Ano nga ba ang ritmo? Ang ritmo ay nalilikha sa pamamagitan ng pag-uulit ng sunod-sunod at salit-salit ng mga linya at hugis. Makikita ang ritmo sa mga linya at hugis ng mga bagay sa ating kapaligiran. Ano naman ang pattern? Ang pattern ay isang paraan upang makagawa ng disenyo sa likhang sining ito ay may sinusundang kaayusan. Makagagawa ng disenyo sa pamamagitan ng pagsunod-sunod o pagsasalit-salit ng mga hugis at kulay gamit ang mga panglimbag. Tuklasin Suriin ang larawan Sagutin ang mga tanong ukol dito. Ilagay sa guhit ang sagot. Handa ka na? Tara't ating simulan! Ano-ano ang mga hugis na iyong nakikita? Tama. May hugis bituin, parisukat, bilog, tatsulok, pentagon, at puso. Ano-ano ang mga napansin mo sa ayos ng mga hugis sa disenyo? Ang mga hugis ay nakaayos ng pasalit-salit. Tingnan nyo ang unang pattern. Bituin, parisukat, bituin, parisukat, bituin, parisukat, bituin, parisukat. At sa pangalawang pattern, sa pangalawang linya, bilog tatsulok bilog tatsulok bilog tatsulok bilog tatsulok at sa huling din niya pentagon puso pentagon puso pentagon puso pentagon puso pattern ang tawag natin dito ano-ano ang mga kulay na iyong nakikita. Ang mga kulay na ginamit sa larawan ay dilaw at asul, lunti at lila, kahel at pula. Ang mga kulay ay ginamit din nang pasalit-salit Tingnan mo. Dilaw, asul. Dilaw, asul. Dilaw, asul. Dilaw, asul. Sa pangalawang disenyo o sa pangalawang pattern. Lunti, lila. Lunti, lila. Lunti, lila. Lunti, lila at sa huling linya Kahel pula, kahel pula, kahel pula, kahel at pula. Ano ang napansin mo sa ayos ng mga kulay sa disenyo? Pasalit-salit din ang kulay na ginamit bilang pattern sa larawan. Ngayon naman, tingnan mo ang mga larawan ipapakita ko. Piliin mo ang mga larawang nagpapakita ng ritmo at pattern. Alin kaya sa mga bagay na yan ang ginamitan ng ritmo o pattern? Tama. Ang bag. Ito ay may disenyo perlas sa bag. Payong. Ito rin ay nagpapakita ng ritmo o pattern. At ang bedsheet. Alam mo ba na ang ritmo ay likas na makikita sa iba't ibang mga bagay sa kalikasan? Makagagawa ng disenyo sa pamamagitan ng pagsusunod-sunod o pagsasalit-salit ng mga hugis at kulay gamit ang mga panglimbag. Ngayon, alam na natin kung paano matutukoy ang mga disenyong may ritmo at pattern. Subukan naman nating sagutin ang mga Punan ang pattern ng angkop na hugis o larawan. Tingnan mo ang unang pattern. Bilog, parisukat, parisukat, bilog. Ano kaya ang susunod na hugis na maaari nating ilagay dito sa guhit? Ito ba ay bilog? O parisukat? I-comment mo nga ang iyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ka. Ang tamang sagot ay parisukat. Susunod na bilang Araw, araw, buwan, buwan, araw. Ano kaya ang susunod? na hugis o bagay. Ito kaya ay buwan o araw? I-comment nyo nga ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang iyong sagot. Sagot ay araw. Para sa susunod na bilang, araw pataas, araw pataas, araw pababa, araw pataas, araw pataas, araw na pababa, araw pataas araw pataas. Ang kulay ay pula, asul, dilaw, pula, asul, dilaw, pula, asul. Ano kaya ang kulay o hugis ng susunod sa dinya? Ito ba ay araw pataas na kulay asul? Araw pababa na kulay dilaw? o araw pataas ng kulay pula? I-comment nyo nga ang inyong sagot. Tinan nga natin. Ang susunod ay araw na pababa na kulay dilaw. Isay na kayo. Tandaan, ang ritmo ay dikas na makikita sa iba't ibang mga bagay sa kalikasan. Makakagawa ng disenyo sa pamamagitan ng pagsusunod-sunod o pagsasalit-salit ng mga hugis at kulay gamit ang mga panglingbag. Para naman sa inyong sasagutan sa inyong module, sagutan ang pagyamanin kumpletuhin ang pattern. Iguhit sa loob ng kahon ang kasunod na hugis o larawan. Sa isip, ano ang pattern? Paano nakagagawa ang disenyo gamit ang pattern? Ang pattern ay tumutukoy sa pag-uulit ng mga hugis at kulay sa magkakatulad na paraan upang magpakita ng pagdaloy o pagkilos. Ang pag-uulit ng hugis at kulay sa sining ay nakabubuo ng isang pattern. Ang pattern ay may sinusundang kaayusan. Para naman sa tayahin, isulat ang check, sapat lang. Kung tama ang pahayag, X naman kung mali. Isulat sa guhit ang sagot. Ang paggamit ng dalawa o tatlong hugis at kulay ng pasalit-salit ay nakabubuo ng pattern. Number 2. Ang paggawa ng disenyo na may pattern ay walang kaayusan. Number 3. Ang pattern ay hindi maaaring gamitin sa paggawa ng disenyo. Number 4. Ang pag-uulit ng mga hugis at kulay sa sining na may sinusundang kaayusan ay nakabubuo ng pattern. Number 5 na kagagawa ng disenyo sa pamamagitan ng pagsusunod-sunod ng tatlong uri ng kulay.